Magandang araw sa lahat! I'm back with another video, but this time, it won't be a review video. But instead, ay magbibigay ako sa inyo ng tips and tricks on how to use the MacBook. Plus, I will include some favorite tips and tricks. Unang-una sa mga gusto kong i-share sa inyo ay yung Microsoft Office programs na equivalent ni MacBook Pro katulad ng Word, Excel, and PowerPoint. Isa to sa mga gustong i-share ko sa mga viewers ko kasi madalas ko rin naririnig sa mga taong nag-iisip na bumili ng MacBook na naaalangan daw silang bumili ng MacBook Pro kasi kailangan pa nila or iniisip nila na kailangan pa nilang bumili ng Microsoft license para magamit yung Microsoft programs tulad ng Word and Excel. Well, it's true naman na kailangan bayaran ng Office Apps license, yet it is also true kahit pa ang gamit mo na laptop ay Windows laptop, which is the same company na nag-o-offer ng Office Apps license. But, may share ako sa inyo na libre at walang babayaran para hindi na kayo magbabayad para sa Office Apps. Ang hindi alam ng lahat ay merong Microsoft Office equivalent apps ang MacBook Pro na hindi mo na kailangan bilhin or i-download kasi preloaded na ito nang mabili mo ang MacBook Pro. Ang disadvantage kasi ng Microsoft apps ay kailangan nyo itong bayaran at i-renew para magamit ito depending on your subscription as compared sa unang tip na ibibigay ko sa inyo na wala talaga kang babayaran kasi libre ito. Kung ang Office ay may Word app para sa pagsusulat ng documents, ang Mac naman ay may Pages na tinatawag. All you have to do is open it para magamit ito. Para ma-open ay pumunta lang kayo sa app launcher ninyo by pressing the F4 key, then hanapin nyo yung Pages app na may ganitong logo. Or simply search it by pressing the shortcut key na Command plus spacebar then type Pages. Disclaimer lang, sa unang-una ay maaaring pa kayo sa paggamit nito, lalo na kung sanay kayo sa paggamit ng Word. But I tell you, kung ano ang meron ng Word ay meron din ito, kaya mas makakatipid kayo. Hindi ko muna kayo i-walk through sa paggamit ng Pages kasi feeling ko dapat separate video yon. Pero comment down below if gusto nyo akong mag-upload ng video tutorial sa paggamit nito. Nadumako naman tayo sa PowerPoint equivalent sa Mac na tinatawag na Keynote. Perfect ito sa talagang gumagamit ng presentation program tulad ng mga estudyante and even ang mga nagtatrabaho. All you have to do is open it para magamit. No need to download kasi gaya ng sabi ko ay pre-downloaded ito sa lahat ng Mac laptops. To open, just launch the app launcher and hanapin yung Keynote na may ganitong logo. Or simply search it using the shortcut key, just press Command plus spacebar then type Keynote. Panguli sa first tip ko ay paggamit ng numbers which is equivalent ng Excel app. Ang numbers ay ginagamit din ng mga nagtatrabaho para makagawa ng forms and do calculations. Para magamit ito, ay kailangan mo lang talagang i-open ang app. Katulad sa dalawang nauna, just launch the app launcher and hanapin yung Numbers app na may ganitong logo. Or simply search it using the shortcut key, just press Command plus spacebar then type Numbers. Para sa pangalawa kong tip sa paggamit ng MacBook ay about sorting files para sa madali mong mahanap ang mga files mo. Isa kasi ito sa mga unang struggles ko nung nabili ko tong MacBook Pro kasi hindi ko matandaan kung saan ko na-save yung files ko. Hindi ko pa kasi alam ang gamit ng tags at that time. Para sa mga Mac newbies, ang tags ay ginagamit as identifier or para classified mo yung files mo based on an assigned name. Para siyang folder na mas pinadali. To use tags sa files mo, all you have to do is drag and drop the files to your assigned tag. The other way is kung ginagawa mo pa lang yung file mo, like may document kang tinatype, all you have to do is press the file name and choose your assigned tags. Now, to see all of your files based on your assigned tag, just go to Finder and sa sidebar ay makikita mo lahat ng tags mo. Once you click sa mismong tag, ay dun mo makikita lahat ng files na tinag mo sa assigned name, katulad neto. Lahat ng files ay pwede mong isort based on tags. Pwede ka gumawa ng tag for school or work, or pwede ring based sa name ng tao. Katulad na lang kung may files ka ng kapatid mo. Ang next kong tip ay ang paggamit ng lock message sa Mac. Ang lock message ay gamit ko kung sakaling worst case scenario ay maiwan or mawala ko yung laptop ay may makikitang message ang makakita nito. Nasa sa iyo kung ano ang gusto mong ilagay as lock message. But in my case, ang nilagay ko ay ang phone number at email address ko para mas mabilis akong makontak kung sino man ang makakakita nito. To set a lock message, just open System Preferences, then go to Security and Privacy, click the lock icon, press Set Lock Message, then type in your choice of lock message. Once done, press OK and click back the lock icon.
Third tip ko is about battery management sa Mac, para mas lalong tumagal ang battery ng MacBook ninyo. Alam ko na halos lahat tayo once in our lifetime ay napag-isipan na huwag i-charge ang laptop while using it, but that is not the case pagdating sa MacBook. Pag fully charge ang battery ng MacBook ninyo, ay sa mismong power source na mismo ito huhugot ng kuryente. Hence ay hindi gagamitin nito ang battery at mas tatagal ito. Para ipakita sa inyo sa proof na totoo itong sinasabi ko, if you click on the battery icon sa top right ng screen, ay makikita mo yung power source mismo ng laptop. Katulad dito, na ang power source ko ngayon is directly from the power adapter. This another tip is not solely for Mac users, but for most of Apple devices na may Reminders app. Sa mga hindi nakakaalam, ang Reminders app ang maaasahan mo kung makakalimutin ka. And personally, gamit na gamit ko tong app na ito lalo na sa mga bills ko. To show you, once you open the Reminders app, you can create a new reminder by pressing the plus sign. Then, you can name the reminder depende kung about sa anong bagay mo gusto ma-remind. Then if example about sa monthly recurring bill yung gusto mong ma-remind ka, ay lagyan mo dapat ito ng date and time. So check the appropriate boxes to set the preferred date and time. Lastly, make sure to set the repeat timing kung monthly ba or weekly. For monthly recurring bill, of course, set it to every month. Isang tip ko ay iset ang reminder date at least a day prior sa mismong due date para hindi kayo naghahabol sa pagbayad. What this will do is i-remind ka ng lahat ng Apple devices mo that uses the same Apple ID sa tuwing mag-due na yung bill mo. As a result, ay may iwasan mo na magbayad ng surcharges and penalties. The succeeding tips na sasabihin ko is related na sa continuity features ng Apple devices. Sa continuity features ay kailangan lang na same Apple ID ang nakalagin sa lahat ng Apple devices. Una, ay sa MacBook ay pwede mong ipapatuloy ang lahat ng browsing activity mo from any Apple device. Example, may sinesearch ka sa Safari na halaman using your iPhone. Now, pwede mo ipapatuloy yung browsing activity mo sa MacBook Pro. Another continuity tip is pwede mong i-mirror ang screen ng laptop mo to any AirPlay-enabled device. Katulad ko, hindi na ako gumagamit ng HDMI cable sa tuwing gusto kong i-mirror ang screen ng laptop ko sa TV. Hindi ko madedemonstrate ang tip na to kasi walang AirPlay-enabled TV dito sa quarantine. However, as long as naka-connect sa same Wi-Fi ang both TV and ang MacBook, ay gagana ito. Another thing na gusto kong i-discuss is kung bumili ka ng new Apple device katulad ng MacBook, iPad, and even iPod Touch ay may libre kang Apple TV Plus. Ang Apple TV Plus ay isang subscription-based service which allows you to stream Apple original content that works similar to Amazon Prime Video and Netflix. To avail of the free Apple TV Plus, just set up your newly purchased Apple device and open the Apple TV Plus app and wait for the free offer prompt. And mind you, magaganda din ang content ng Apple TV Plus. Katulad na lang ng scene na starring ang Hollywood stars na sina Jason Momoa, Sylvia Hoeks, and Alfred Woodard. Panoorin nyo din ang Trying kasi napakaganda nitong rom-com. Masyado siyang light and funny. That's it for the video, guys. I hope na nakatulong ako para ma-maximize ninyo ang MacBook Pro ninyo. And I hope din na mag-subscribe kayo and i-click ang notification bell para at least updated kayo sa bagong videos ko. Bye!